pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Masayaksak yaagaw na Martes Pangasinan Dagupan. Wadyalaso Saray Balitan Matua. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matua. Ya ipasabi na say lawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Petsa 16 lagagi kat bulan na Hunyo, agaw nata na Martes, ginmalaw lalamat sa presyo na saray krudo. Tinmagay lalamat. Antulaya, kanya no makakarunol tayo, nasara tay balita tatin tanagagik, yasi nga saya sa imbawag to na Congressman Leandro Ligarda Liveste ya sa ibabagato natin na tatang tanagagik at mahigit 20 million pesos ibinibigay sa mga kongresista kahit walang resibo. Sana all agaon tanatatang tanagagik. Untan pamat kumon so swerte na balang sinansakit si katayo ya nagamoran timat ya naidan tayo na 20 million pesos ya ang gapoy resibo. Jad bilila na sari sa saliwan, bili na sa te presyo na krudo at atang talagagik makapaingungut agauntan. Ni nang ninyo ay si babagato ng Congressman Leandro Ligarda Liviste. Ang ibang mga kongresista ay makakatanggap ng mahigit 20 million pesos na bonus ngayong taon o karagdagang pundo mula sa Maintenance and Other Operating Expenses o MOOE bukod pa sa 1 million pesos kada buwan.
Agi, 1 million pesos kada buwan. Sana all. No si katayo yata itong tanagagik, away no natipon titay 1 million at loob na anong bulan o sakitaon. Nesay kwanto ng Congressman Leandro Ligarda Libiste, ito ay dapat para sa kanilang mga distrito. Ngunit, ang mga tseke ay nakapangalan mismo sa mga kongresista at hindi nila kailangan magbigay ng resibo. Kailangan lang nilang pumirma ng liquidation by certification na isang espesyal na polisiya para sa Kongreso at Senado. Ng Newtonay, Wala actually so impanong nanton litrato at sa may social Facebook page to ng Congressman Leandro Ligarda Libiste. Yasay kwanto nilitrato ko ito yung mga certifications na pinapirma sa akin para sa 1 million pesos kada buwan ng aking opisina, ngunit hindi ko ito diniposito dahil hindi ako sang-ayon sa polisiyang ito. Naniniwala po ako na mahigit dito ang gastusin ng isang kongresista para sa kanilang distrito. Ngunit, bakit kailangang nakapangalan sa kongresista ang tseke na walang resibo at hindi pantay-pantay ang halaga? Bakit ito patago o tinatratong parang bonus? Kayan sa kwanto nananawagan ako sa Kongreso na isa publiko kung paano natin ginagastos ang pundo ng bayan at kung maaari kwanto diretso na lang ito sa tulong para sa mga mamamayan at wag nang idaan sa mga tseke sa mga kongresista. 20 million sa pantutungtungan at atong tanagagik ya pundo nasay bansang Pilipinas. Singa dalabat la ipapakuro at saray pero Los Buenos iran miyembro na House of Representatives, miyembro na sa Senado at atong tanagagik, while si Katayura may citizens of this country kaskasian tayo kalamor, bayar di man bayar dia, sasaliwan tayo pati panangan tayo, walay value added tax to aguntan. Kasabihin na Abril man bayar ti lalamot na wala income tax return, aguntan na tatong tanagagik. No alamot sa negosyo nakaukulan man apply ka lalamot na tax may permit mo, BIR, municipal tax or city tax or depended sa may ordinansa sa kayo munisipalidad aguntan. Pigara suboy sa babayaran mo, wala kan BIR, wala kan patijad barangay, barangay, LGU, BIR, karakal, nasarat ibabayaran niya tax. Kanyan, bali-bali ay, so anunutan to ng Senador Francis Chis Escudero, sa kwanto, dapat sa national government should consider non-tax revenue options. That the national government should consider non-tax revenue options, including the bidding out of exploration and production agreements over the country's indigenous coal resources. Sa ikwanto ng Senador Chis Escudero, as economic managers continue to study ways to strengthen revenue generation, to sustain social protection programs, energy transition efforts,
and long-term fiscal stability, sa ikwanto, this approach on indigenous resources could help generate additional funds while supporting ongoing fiscal and development priorities. Tanidad kaplasan na tatang tanagagik walaray pigaran tax proposals which are under review as part of the government's broader fiscal strategy. Jad Sara may tutungtungan datatang tanagagik among the measures being examined. Atanso adjustment at excise taxes, nagkalalad saratay sweetened beverages and certain food products, pati sa may motor vehicle road users tax, nanang damat itanatatang tanagagik tan sa may proposed excise tax on single-use plastics o SUPs. Sa ibabagato ng Senador Chis Escudero, he has consistently maintained ara tay balon taxes, ara tay balon buwis, babayaran si singilandad si katayon, should be a last resort. That should be a last resort. Tasay kwanto, i-emphasize tuman sa importansya na sa may efficient revenue collection and the full utilization of existing non-tax opportunities. Singabilang kwanto, he noted that the Philippines has long identified coal-bearing areas in Cagayan, Isabela, and parts of South Cotabato and Sarangani, which can be offered to the private sector through transparent and competitive bidding. Dahil ito pong mga areas na ito remain underdeveloped despite their potential to contribute to national revenues. So nayarin pinabangan tiya. Makatulong at ekonomiya na Pilipinas without necessarily itagitiraratan so o manunot tayo nasara may aromnira may huras bayaran tayo ran taxes agontan. Sa kwanto lanti ng Senador Chis, that should be a last resort. Sa kwanto, in lieu of new taxes, the government should maximize the resources it already owns. Bidding out exploration and sharing agreements over our indigenous coal reserves is a practical way to raise revenues without imposing additional burdens on the public. Kaskasi ang tila kalamor. He explained that properly structured agreements can provide substantial upfront payments and steady annual income for the government through work program commitments and the state's share from future production. Di ba sa ikwandasang kayamanan at natural resources sa Pilipinas? Wala may nababantayan ko at social media, comparison, wala arom yung bansa, ang gapoy natural resources da, pero mayam-yaman nila. Pero sa Pilipinas, with all these natural resources that we have, inarubalat sukulaan tayo. So sa ikonto ng Senador Chis Escudero, he explained that properly structured agreements can provide substantial upfront payments and steady annual income for the government through work program commitments and the state's share from future production. Sa ikwanto atatong tanagagik, his own economic estimates show the scale of the opportunity. If done correctly and competitively, these agreements can yield up to 1 trillion pesos up front. Balag. 1 trillion pesos up front and around 70 to 100 billion pesos every year
in non-tax revenues. Ay, noon niya so nagawa tatang tanagagi. Paano uninawa? So, bilay tayo. Yasay kwanto ni ng Senador Chis Escudero, yasa kaya Bicolano at tatang tanagagi. Tapping indigenous energy resources can complement the country's long-term energy and development goals. Kaya mailalo sa ikwanto ng Senador Chis Escudero, he expressed hopes the government will continue to explore non-tax options alongside existing revenue measures to help support national priorities while being mindful of the public's capacity to absorb new taxes. Which is good, at ating tanagagik. Unya dapat sa panunot, nasari arumiran lawmakers tayo. Mananap kayo, usaran tayo, rarati natural resources tayo, yapakalnuan, instead of burdening the people of more taxes, yabayaran data at tanagagik. Ayalan irap na bilayay. Andi bali ko mo, no pati si kami, dadadamay at sa 20 million pesos yung malita, agauntan. Yang kapi resibo, okay labat. Pero andi, pigpigara labat. Sumina nabang. Hello, good morning kay Sir Danny Caras na DWC, Joyce Enterprises Lights and Sounds Electronics. Sir Danny Ay ne, manaya atatang tanagagig. Walay asimaw tayon balita. Mukhang magkakaroon ng balasahan sa Malacanang. Mukhang magkakaroon ng balasahan sa Malacanang. Say balita, dungal-dungal atatang tanagagig at walay umpawil. Walay umpawil at sa may dati ton pwesto yaken mandidato at sa may apalabas sa eleksyon. Yagmat apalaran. Kumakalat ngayon sa social media ang posibleng balasahan na mangyari sa gabinete ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga darating na araw. Ayon sa nasabing mga ulat na ibinabahagi o binahagi ni Attorney Jesus Falsis, ang may abogadong sinuspindi na Korte Suprema for 1 year for conduct unbecoming of a lawyer. Arate abogado kasi wala may tatawagan dan oath darata natatan tanagagig. Yan nakaukulan very sacred man, sagrado man ya oath atatan tanagagig that they have to obey, to observe and obey every word that is written. At sama niya oath atatan tanagagig. Walay violate to. Kanya suspendido. 1 year. Pero sa ikwan atatan tanagagig at sa informasyon ay posibleng mailipat bilang kalihim ng Department of Public Works and Highways si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya. Lilipat si Secretary John Vic sa DPWH. Paano tumon si Secretary Vince Dizon ay? Sa ikwanda, papalit umano kay Rimulya sa DILG si Attorney Ben-Hur Abalos na siya ring nauna na humawak sa ahensya nung maupo si Pangulong Marcos. Ililipat naman umano bilang kalihim ng Department of Transportation ipawil DOTR si DPWH Secretary Vince Dizon, habang kumakalat naman ang posibilidad na maging Department of Finance Secretary si Representative Joey Salceda. Hindi natin alam kung kailan magkakaroon ng balasahan, pero ito po yung matugon. Matanol at atong tanagagik natin. Yung informasyon yung kakamay ditan at vicinity na Malacanang. By the way,
wadya manayad dagupan natan si Secretary Vince Dizon na. Ya, wala ko na ipagdat to dya. Ya say pagdat to, at satay, nung naman to, inspeksyonan to at atong tanagagik, so satay proyekto, ya ipapatuntun manaya. Nasa Department of Public Works and Highways at atong tanagagik. Needs say kwanto dya sa may media advisory, ya manlalapod Philippine Information Agency, inspection of Arasadon Road in Dagupan with Secretary Vince Dizon, June 16. That is today is June 16. 7:30 in the morning. Oh. So ano kaya ang resulta ng pagbisita ng Secretary Vince Dizon? Mr. Secretary, welcome to Dagupan City. Baka gusto mo rin dumaan sa City Hall, Mr. Secretary. Makita mo yung hanggang ngayon nakabinbin pa yung construction nung ginagawang City Hall dito sa lungsod ng Dagupan. Baybayaglaya, Mr. Secretary. Panauni na mo na sa may pandemya nan ginapuan natan. Niyang gad natan, watan ni agni amay apalitadaan, angga po ni regrills to, arawini, so batikan to, pero wala lay pundututan balot, si katuti pangkalawan, nasare taga syudad na Dagupan, pigare taon niya kontratatutan. So satay kontraktor at panggawa to nasatay City Hall at siyudad na Dagupan. Kumun wala mo't susamay kinan to may taon bilang na panahon niya na pag nasumpal sa kaya government project anto Antayo, sa kwanda lalaingan, mga kapaborito, la siguro pang kalawan no akin kwanda, consistent so Dagupan niya number 7. Among the cities at Region 1, kwanda. How many cities are there in Region 1? There are 8 cities, including 4 cities of the province of Pangasinan. And from among the cities in Region 1, number 7, last time, number 7 na po ang Dagupan. Ngayon ulit, number 7 po ulit. Number 7 po ulit, despite the fact na ang Dagupan is an independent component city. Different yung status ng Dagupan City from among the 3 cities in the province of Pangasinan. Kasi yung 3 siyudad sa lalawigan ng Pangasinan, they are under the province of Pangasinan, Agauntan. Pero sa Dagupan City, it's a separate entity because it is of its status, independent component city. Ibig sabihin, it can stand on its own. Agauntan natatong tanagagi. Pero why? Bakit daw number 7? Almost kulilat. And from among the 4 cities in the province of Pangasinan, Dagupan City is kulilat. Considering the fact na yung dalawa dyan, bago pa lang. Alaminos City, very young, and Ordaneta City is very young. Also, agauntan natatong tanagagi. But look, at Alaminos City and Ordaneta City, atalo dani so Dagupan City. Why? Apay, akin, bakit? Sa ikwanda ni Retuto, ang big deal ba dyan? Parang big deal for them na they are number 7, kwanda. Parang big deal. Siyempre si kayo, the fact na na-recognize pa rin sila, di big deal. Pero number 7 out of 8 cities in the region, so reaksyon data itong tanagahagik at luyag na Pangasinan. Na despite the fact na ang Pangasinan has the biggest land area and the most number of voting populace sa tatong tanagagik, di ba may kapat tayo intiron Pilipinas? As a vote-rich province, agaon tatong tanagagik, pero bakit last tayo? Last, kasi 4 lang yung probinsya we have La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Pangasinan. Ito lang yung 4 na probinsya sa entire Region 1. Pero sa ikwanda, maunira ang kakulaglalaingan, yung probinsya, taman re-rate ira, kinay, at agawad luyag tayong Pangasinan, ikwanda.
Ya, dati-rati kwanda, wala rin uunlara dyan bisita, yaman be benchmark, at sara may good practices na sa LGU. Agauntan. Pero natan sing ang pinanunang ng dala, yaman be benchmark kuno, jad luyag tayo Pangasinan. Ay, agi. Doon sa 20 million pesos, unsabi kamot kumun, at arapan na perta mi. At arapan na perta na balang sinansakuyad si kami. Yang gapoy resibon iter mi. Wala may dasal jay, wala may dasal at atong tanagagi ka. Ya ka post at social media, orasyon, kwanto? Orasyon para sa mga orasyon para sa mga buhaya sa maleta. Kwanto? Ang tugon, deliveran mo kami. O mga buhaya na kumakain ng mali-malitang pera, budget sa flood control sa inyo na punta. Kailan kaya kayong lahat mawawala at magpahinga? Sana ano rin kayo sa baha. Tugon, deliveran mo kami. Matalisi na talaga rin Pilipinan to Pati dasal na kagawari dasal. Ni wala ni kwanda jay. O mga buhaya na makapalang mukha. Milyong-milyong pera ang inyong kinuha. Pag nanakaw ay hindi nyo na makontrol. Tubuan sana ang inyong mga ng bukol. Tugon, deliveran mo kami. Nanyuyay at atong tanagaging, out of frustrations, nasaray tuto at atong tanagaging papaway su talento da. Yamanggawan ang gano sa kuya dasal, patungkol at saray buwaya. SBM, saray balitan matwa. Sa kabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news son tuloy kaya rin nasaran pakabatan pay mano malalapanid saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito! Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na health
healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1 MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, President Chief at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulok, Cantabayo, Saylawas, Caro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman.
SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Suon tuloy, kaulop kantabi ni say lawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:37 tilatan tanagagik, wala tilad mi kadwan takat. Likna ay binmalay. Hello, good morning kay Madam Merly Macapas. Sabi niya, good morning po sa lahat ng mga taga Barangay Basing. God bless po sa lahat. Thank you. Likewise, thank you Madam Merly Macapas. Siyempre nabanggit na rin natin ng Barangay Basing sa lahat po ng mga single ladies. Gaya ni Nana Bihing, Nana Kunching, Nana Perla, aka Doktora Tansi Kagawad Esperanza, good morning. Kay Madam Ja, good morning. Kay Madam Emma Alipio, good morning. Palagay ko ni si Madam Emma nasa bayan na ngayon, Kasi ngayon yata yung pamamahagi ng mga benefits para sa mga senior citizen. Pero walay ng text dyan si Katayuay, nan message at atang tanagagik, sa ikwanto, tanangulda walay nanguldaya, sa ibabagada, awitan so gobyerno o serbisyo na gobyerno at saray senior citizen. Yasigabay ito na baga at atang tanagagik, yasinggar, at saray senior citizen. In English, that is what you call bringing the government closer to the people. Lagontan. And by doing that, you have to bring the personnel of the LGU to the barangays. Agontan. Si kare unsinger at sari barbarangay. Tapyan dyanuntan, may serbisyo ipapagamor na sa LGU di man la mismo at barangay without the barangay folks necessarily going to the town. Yung man pamasahe nira. Tapi aglara man pamasahe, aglara na isturbo, agauntan, very convenient for everyone, di man lad barangay. That's the very purpose of bringing the government closer to the people. Agauntan. Natan, nang nangulanda ni text dad siya kay. Nang nangulandatan, so sa kuya, nibalikas dan, awitan sa gobyerno at saray senior citizen. Question. Akin balot ko, unanirad baloy. Akin tasara may recipients na satan niya benepisyo para sa iyo, saray senior citizen, awiton ni at baloy. Anti kakanaan ko nasamay ni balikasya, awitan sa gobyerno at saray senior citizen. Di dapat kada barangay na lang, kwandamat. Ay no, tungtung ito no, atan lang tiso sa may babagadan awitan sa gobyerno at sa senior citizen. Tapyan very comfortable para sa senior citizen. Aglara man biyahe, agauntan na tatin tanagagik. Lalo lata, makapoy mo lari pugda, agauntan. Siyempre, wala rin dukong-dukong ditan. Wala mo lari baston ditan. Wala mo lari mangusar na sa may wheelchair, agauntan. Nino, nakaukulan nyo wheelchair, nakaukulan nyo baston, nakaukulan nyo ritam-tambal, laki labat dya DWJA. Dan mi kayo libre. Libre tan. Panang nga runun, Idol Orle, tan saramay, lovers tumat, ya listeners to. Lovers to ta, inararo na, agontan na tating tanagagik. Isishare to natin sa blessings to. Duga. Natan si Kwanda, akin tan nakaukulan mini ulad tanan, natan ed baliyay. Say ko niyo, babagay, awitan niyo gobyerno si kami. Pero akin ta, atan balot sa servisyo na kami nagpalit, tapi nahawat mi nagamuran mi Kwanda. Agaw na tating tanagagik. Kanya si Kwanda, nung untan sugagamtan nyo, gawayo, aliwan jad salita lang bengat. Kwanda, lalaingan, nitan. Pero magano, wala ibabagada natin tanagagik. Amay anumiran aktibong trenches sa bansa at Pilipinas, posibleng magdulot ng sobrang lakas na lindol. Aliwan pa nagtaktakot ya kuno.
nuagtasaya para maging handa po tayo. Sa ibabaga na PHIVOLCS, ayon sa PHIVOLCS sa Tatang Tanagagik, may 6 na aktibong trenches sa paligid ng Pilipinas na pwedeng magdulot ng sobrang lakas na lindol at tsunami. At may ilan dito na posibleng umabot pa hanggang magnitude 8.2. Makapatak-takot mo, 8.2 at atong tanagagikay. Sa bagay, sa may sangkakasilan lan yugyug yan ni Kurit at Tapo na mundo, at sa sangkakasilan at atong tanagagik, 9.2. No, agak nalilingo. Ay, 9.5 ni Manaya. Agawa yan ng 1960, Jad Valdivia, Chile. Magnitude 9.5. Anatan. Sa ibabagan na PHIVOLCS, agagi. Nyara may anumiraya major active trenches tayo. Manila Trench, East Luzon Trough, Philippine Trench, Negros Trench, Solo Trench, Tancotabato Trench. Anumira manaya. Dagdag pa ayon sa mga eksperto, ang Manila Trench, Philippine Trench at Negros Trench ay kabilang sa mga posibleng makagawa ng lindol na aabot sa magnitude 8.2. Hindi ito para magpanik, kundi para maging alerto at handa. Lagi nating tandaan, maghanda, huwag matakot at palaging manalangin. Hello, good morning muna tayo kay Sir Jerome, tani Mikakasila Kalamur, ngalngalila Ontalimukor. Good morning, Manager Daddy Don Joseph Kanilang Bakani. Kwantaw? The Wonderman. Kwantamat? Agay lararaya adjectives mo, Jerome? Masyadong sip-sip irarayan adjectives mo, Mat. Manlugayan ko para belated happy birthday at sikara di Mayor Modesto Muding Mihia Opiranya Kwantaw. Number birthday si rin si Mayor Muding. Ito dan sa isang gunyang bayan, Secretary Miriam Quizon, na pagbati mula kay Sir Jerome Antinorio. Happy birthday on June 20, Kwantumat, at si former Congressman, former Governor, Amado Tutaan Espino Jr. June 20. Talagang kagkabisadom, Sir Jerome, Anatan, akin tanabibitla tayo yaso disaster at ating tanagagik-gigyig. Lately, sa Mindanao nansafod na sayap, nanlik na sa Maxil yayagyag. And look at Mindanao, wala rin building ya kuskus buat ating tanagagi. Kanyan say tulong mansas bimat natan at sikara. In the same manner, anunutan ko, jad bali na binmali ng sama na tatang tanagagi, di ba dinalantima na bagyo? Wala mo so disaster ya dimalan bali tayo binmali. Gauntan. Pero, the good news is, wala rin si tutulong ya LGU. Sila bilang sa Makati City. Diba? Sa Makati City is sisterhood po yan. May sisterhood po na agreement with LGU Binmalay. Lapud walatan so sisterhood agreement, walatan niya relationship between the municipality of Binmalay dan sa city of Makati. Sa city of Makati natan, parang it is duty bound to fulfill this agreement by reaching out to the people of Binmalay no wala rin disaster. Agontan. No nanunutan ko sa may palabas sa Bagyo, sa Makati City, ang i-donate na 1 million pesos para sa ray biktima na bagyo, nagkalalula ara may wala abay na dayat. Because these barangays, these residents along the beach front of Lingayen Gulf, agaon tanataten tanagag, most vulnerable iraraya no wala rin unsa sabin bagyo. Siyempre abay dayat agaon tanataten tanagagi. Makmaksil so sari ungkol kanan danom ay dagom agauntan. Plus wala ni iraramay tsunami. Di ba kamakailan lang nakaramdam tayo ng not exactly tsunami. Ano na yung tawag doon? Yung pagtaas ng tubig, pag-agos ng tubig sa baybaying dagat. Agaw ang tanatatong tanagagig.
say mostly naapektuhan araman so wala ken asing dayat. So 1 million agagik tapen na makatulong at sara may apektado. It might be a small amount but 1 million is 1 million. At least kahit papaano makatulong at sara may apektado na sa may bagyo. Unfortunately, impawilda so sa may 1 million pesos akin kasi anto kasi makasingag akit na kaukulan ya ate 1 million balitak ni at ami 1 million inawat da mismo personally limanira di manad Makati City Hall tuwa si katuta informasyon walay representative na say LGU Binmalay yalima di manad Makati City Hall inawat daman so 1 million inawat dala so ibig sabihin inawat dala tatang tanagagik may 1 million so ibig sabihin talagang andun yung pangangailangan dahil malaking tulong na rin para sa mga kababayan po natin yung 1 million na yan lalo na apektado na sa may bagyo aguntaan pero at the end of the day akit impawil si katumay agan natubek na sa may kalakal masari taga Binmalay akit impawil anta inawat yula niresibi yula walalay pinirmaan nyo you are now holding the 1 million peso check in your hand. Bakit binalik? Anong logic? Anong rason? Bakit ibinalik? Tulong yan. Agaw na tatin tanagagi. Tulong ya parad sa rin taga Binmalay. 1 million. Yun yung una. 1 million. And then, hindi pa rin sumuko ang Makati City. Dahil nandyan pa rin yung pagre-respeto nila bibir-birundatan so sa may sisterhood da. Yan na-establish da. At bali na Binmalay. So, wala lamat sa agawa. Di malang namat bagyo, disaster at atong tanagagi. Ante agawa. Ang iter lalamat sa Makati City, this time, dinoblito imay 1 million. So, it is not just 1 million. Ginawa dalang 2 million. Agkwantano, akit ginawa dan 2 million. Agkumot gabay so labay so sa may man-speculate, pero secondary arom, ang paano amulagan irad sa may 1 million, kanyang dinoblida kwan. Do not speculate. Si katutong balot sulig na handa. At atong tanagagi. Agontan. Okay. 2 million. From 1 million, ginawan dan 2 million at atong tanagagi. 2 million pesos. Deposited to the account. Pero this time, hindi na nila personal na kinuha at walang dahilan na sinabi sa LGU Makati bakit ayaw nilang tanggapin yung 2 million pesos again. So, nauna, nagbigay pa ang Makati City ng tulong sa Binmalay na 1 milyon matapos dumaan ang isang bagyo na nakaapekto sa mga karamihan ng mga taga Binmalay. And then lately, may bagyong dumaan muli, apektado muli yung mga ibang residente ng bayan ng Binmalay. And this time, ang Makati City nagbigay ng 2 million pesos. 2 million is again 2 million. Agaw na tatong tanagagi. Bakit hindi na naman po tinanggap? Akit aglalamot inawat itan ya tulong. May nagmamagandang loob na para makatulong sa mga apektado ng kalamidad, sa nakaraang kalamidad, nagdaang kalamidad, para sa mga taong bayan. That is for the people affected by the nagdaang kalamidad. It is not for a specific person or a single person. Hagaw na natin tanagagig.
that is for the people aray totoo, yapiktado, naapektuan, nasamay din malanya kalamidad. Why would deny these people? Bakit i-deny natin sa mga taong ito na matanggap, ma-receive yung mga tulong na yan nanggagaling sa Makati City? Why? Bakit kinakailangang siblutan tayura o deny them the right to receive yung tulong na yan? It was given out of pakatulong. Pero bakit natin hindi kinuha? Bakit muli nating tinanggihan? Si katutan so aga natubok na kalakal na saray taga Binmalay, akin tawalay si tutulong ya LGU agtayo awatan. Why? Siya pa'y asiblutan ditan ay. Ha? Siya pa'y asiblutan ditan. Di saray totoo. Ha? Asiblutan ira at satan kumon ya ganansya ya naawat da. Tulong malat si karata itong tanagagik tapen makabangon ira. Makailimwasmat ira. Agaw natatang tanagagik. No wala man bilang suaron nga tulong yan ni iter, they consider that as an additional tulong para sa retuto. Di malikat nira. Ha? Malikat nira. Agaw natatang tanagagik. So si katutan, so si nga sa may ermon. Ha? Ermon na saray totoo at atong tanagagik ta. Balbalog kumon. Ha? Balbalog kumon niya tulong itan. Ha? Kaaruman ni at sara may tulong niya nawat dala, let's say from the Department of Social Welfare and Development. Yalikod at sara tay tulong niya manlapo at Department of Social Welfare and Development o DSWD. Wala ni aron ya tulong niya nagamuranda. But unfortunately, these people were denied of the right to receive yung tulong, mga tulong na yan. Paano to in the future aliwan say pangilablabay. Aliwan say pangilablabay. Wala lamang sunagawan untanoy. Yasagsagang. Aliwan say pangilablabay. Aliwan say pangidadasal. Again, hindi natin ulit tatanggapin kung ano ba yung tulong na ibibigay ng Makati. Why? Anong meron sa Makati na ayaw niyong tanggapin yung tulong na binibigay nila? Agauntan. Hindi niyo tinanggap na personal according to information pero pinadeposit lang sa account ng LGU Binmalay na hindi man lang kayo nagpasalamat. Di ba? It's our culture, it's a Filipino culture that when somebody lend a hand para makatulong sa iyo, agaw natatong tanagagig, we always say thank you. We always recognize yung generosity ng isang tao na nagbigay ng tulong sa atin. Agauntan. And we do that by saying thank you. Thank you as an act of gratitude. Salamat dahil tinulungan mo ako sa panahon ako'y nangangailangan. May tumulong sa iyo tapos hindi ka man lang nagpasalamat. Di ba kapag kaganon ang mangyayari, anong sasabihin sa inyo ng tao? Tusbas ka kwanda. Tusbas ka kwanda. Ang tutay tusbas, balik tadyo. Agamtan. That is the impression. Yun ang magiging impression sa iyo kapag ikay binigyan ng tulong, hindi ka man lang magpasalamat. Agamtan. Kababaing. Sana kapag in the future may tutulong, tanggapin at magpasalamat because that is not for you. That is for everybody, for the people of Binmalay. Yan napiktuan na sa kalamidad. I hope that tumbukiran panaon, wag naman ganun. Wag yung sayang yung pagmamahal binibigay, pinapakita ng Makati City.
It's another day. It's another liknaay binmalay sa SBM, saray balitan matwa, yakabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Ito ang mensahe natin. Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. Ito po ang iyong lingkod. Lawas yun kaaraw kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bacani. Kantabay team at the technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Siya bubukas muli. Dito lamang sa number 1 Pop News Sick Station ng lalawigan ng Pangasinan. Antabayanan pala, punto por punto, kay Atong Remo. Huwag niyong kalilimutan, ha? Dito lamang po yan, again, sa number 1 Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamda.